Isang magandang magandang araw sa ating lahat, bayang Tagig. Nandito po ako muli si Pastor Ador Corpus para sa isa na namang segment ng Source of Strength. Ang uh, bahagi ng banal na kasulatan na nais ko pong ibahagi ngayon ay masusumpungan natin sa aklat ng Kawikaan, Kabanatang 23. Proverbs 23 verses 29 to 35. At pinamagatang ko po ang uh, akin pong ibabahagi na lubhang mahalagang paalala para sa ating lahat. Lubhang mahalagang paalala para sa ating lahat. Babasahin ko po sa Proverbs 29 verses 20 Proverbs 23 29 to 35 sa magandang balita Biblia. Sino ang may kalungkutan at may malaking pangihinayang? Sino ang may kaaway at kabalisahan? Sino ang nasusugatan ng di nalalaman? At sino ang may matang pinamumulahan o namumula? Verse 30 Sino pa kundi ang sugapa sa alak at ang nagpapakalango sa masarap na inumin? Huwag mong tutunggain ang matapang na alak kahit ito'y katakam-takam. Sapagkat kinaumagahan ay daig mo pa ang tinuklaw ng ahas na makabandag. Kung ano-ano ang iyong sasabihin at hindi ka makapag-isip ng mabuti. Ang makakatulad mo'y nasa gitna ng dagat at hinahampas ng malalaking alon. Pasuray-suray ka kung lumakad at sasabihin mo, ano sa akin kung ako'y mahandusay? Babulag tama ako, ko, ayos lang yan. Pagbangon ko, iinom muli ako. Marahil alam niyo na po kung ano ang lubhang mahalagang paalala na nais kong banggitin para sa ating lahat. Ito po ay ang tungkol sa pagkasugapa o manginginom ng alak. Ang tawag po natin dito sa atin ay eh, pagiging lasinggero. Kahit kailan, ang pag-iinom ng alak, lalong-lalo na yung pagiging sugapa rito, ay hindi nakakatulong o walang naidudulot itong kabutihan sa ating katawan. Sa totoo lang, ito ay isang panganib sa ating kalusugan. Nais kong magbagit ng ilang mga kadahilanan. Una, Ayon sa ating binasa, ang sobrang pag-inom ay gagawin kang kakaiba ang iyong pag-iisip at ang iyong pagkilos. Bakit kakaiba? Ang sabi sa verse, uh, nakalagay sa verse 33. Kung ano-ano ang iyong sasabihin at hindi ka makapag-isip ng mabuti. Alam niyo po, if you're already drunk pag ikaw ay nalasing, eh iba na ho yung pag-unawa mo sa mga bagay-bagay. At medyo, sabi nga nila, you are acting a little bit of foolishness. No? Yung behavior natin, oftentimes it invites conflict. Kaya po, medyo kakaiba nga ito eh. Alam niyo po ang isang taong uh, malakas mag-inom, no? pagka napasubo na sa tindahan, dalawa lang po ang nangyayari dyan eh. Nauubos yung pera, nagkakagulo. At baka kapag iwan pa yan ng utang sa tindahan pag napasubo na ng todo-todo. Kaya po mahirap pagka ganito ang ating naging dabarkads. Ano? Eh, magandang bago pa magpasko eh, nauna na ho akong nagpaalala. ikalawa, hindi lamang ang sobrang pag-inom ay eh magiging kakaibang yung pag-iisip at pagkilos. Ang sobrang pag-inom ay hindi talaga nakakatulong. Bagkus, inilalagay sa panganib ang ating kalusugan. It always results in harmful and not really truthful and helpful consequences. Wala talagang naitutulong. Tingnan nyo sabi sa verse 29. Sino ang may kalungkutan at may malaking pangihinayang? Yan sabi sa verse 29, unang sentence. E bakit nga hindi malulungkot? Eh, <laughs> kasi kung kaya siya nag-inom dahil sa kanyang problema, pagkatapos ng problema, e eh, nandun pa rin yung kanyang problema. Hindi naman nalutas nung kanyang pag-inom. Bakit siya manghihinayang? Eh kasi nga naubos yung pera. Pinaghirapan niya ng hirap na hirap siya ng labing limang araw nung sweldo. Inubos niya lang ng dalawang oras o tatlong oras. At yung kanyang pamilya na dapat sana ay nakinabang, eh wala. Nga nga. O anong sabi niya sumunod? Sino ang may kaaway at kabalisahan? Ay eh, sino naman ang matutuwang asawa? Kung naubos natin sa pag-inom yung ating sweldo E eh, umaasa silang makakakain ng masarap naman E eh, kung naubos na sa pag-inom, eh, talagang ganun Mababalisa ka na kasi wala kang iuwi Sino ang nasusugatan ang hindi niya nalalaman? E eh, natural, pagka nalasing na yung tao Hindi eh, niya na malalaman kung ano ba talaga yung mga nangyayari At sino ang may matang pinamumulahan? Namumula na yung mata Sino pa siya? Uh, sabi sa verse 30, sino pa siya? Kundi siya na sugapa sa alak. Isipin niyo po yun, ano? <laughs> Mahirap po yan. Nakalagay po dito eh. Uh, ang katulad mo'y nasa gitna ng dagat at hinahampas ng malalaking alon, pasuray-suray kung maglakad. Hindi na baglakati maglakad eh, pasuray-suray parang inaalo ni eh. parang magaan yung katawan na hindi maintindihan so ayan po yun ano at ikatlo ang sobrang pagkasugapa sa alak eh addiction po ang tawag doon eh pagkatapos mong maginom asasabihin mo alak pa more too much alcohol will lead you to want even more babasahin ko po verse 35 ba at sasabihin mo, ano sa akin ko ako'y mahandusay. Mabubulag taman ako, ayos lang 'yan. Pag um, pagbangon ko, iinom muli ako. Tatlong mahalagang bagay na dapat na maunawaan natin bilang isang lubhang mahalagang paalala. Tungkol po sa sobrang pag-inom. Ang sobrang pag-inom, una sa lahat, gagawing kakaiba ang iyong pag-iisip at ang iyong pagkilos. <laughs> at madalas, eh napapatrobol ang isang lasing. At ikalawa, nagkakautang sa tindahan. No. Ikalawa, ang sobrang pag-inom ay hindi talaga nakakatulong. Bagkos yung ating katawan, wala tayong kamalay-malay, eh naapektohan na. Alam niyo po ba na pagka tayo ay alkoholik, ang hirap pong gamutin kasi yung gamot Lumulutang daw po yan, sabi ng mga doktor. No? ba diba? Ano ang sabi dyan? Sino ang may, verse 29, Sino ang may kalungkutan at may malaking pangihinayang? Sino ang may kaaway at kabalisahan? Sino ang nasusugatan ng dilalam, nalalaman? At sino ang matang pinamumulan? Sino pa kundi siya nasuga pa sa alak? At ikatlo, ang sobrang pagkasugapa sa alak ay nakakaadik. At pagkatapos mong may himasmasan, sasabihin mo, alak pamor. Ano po ang dapat natin gawin? Ganitong nakalagay sa verse 31. Huwag mong tutunggain ang matapang na alak, kahit na ito'y katakam-takam. Sadyang katakam-takam po eh. <laughs> Lalo na pagka dabarkads mo eh, ganyang mga tao, eh talagang pipiliting kang may uminom. Eh ang sabi rito, huwag mong tutunggain ang matapang na alak. Dalangin ko po ngayong umagang ito, Natulungan tayo ng Panginoon ay layo sa impluensya ng alak. Ilayo tayo sa mga taong maari tayong maimpluensyahan at maaring tayo ay laging malalagay sa kasubuan. Eh, sa halip po na tayo ay maglagi doon eh, pagsikapan nating tayo ay makaiwas. So, yan po ang aking lubhang napakahalagang paalala. Iwasan po natin ang labis, labis o pagiging palainom o pagiging lasinggero. Tayo po ay manalangin. Salamat po Panginoon sa araw na ito. Dalangin kong patuloy mong ingatan, pagpalain ang buhay ng bawat isa. Ang mga nasa banig ng karamdaman, dalawin mo at bigyan ng kagalingan. At patuloy mo po kaming tulungang makaiwas sa bisyo ng pag-inom ng alak. Salamat po pagpalain mo ang buhay ng bawat isa in Jesus name. Amen.